Ngayong araw ay magluluto tayo ng bistek na atay ng baboy at yan ang ating mga sangkap. Painitin natin ang ating pan at lagyan ng mantika dahil kailangan nating pirituhin ng bagya ang mga atay ng baboy na hiniwa natin ng manipis. Mas madali sana kung meron tayong pang-ipit pero dahil wala tayo nun, yaran, mag chopstick na lang tayo. Huwag natin masyadong pakapirito ang mga atay dahil pamaya-maya ay lulutuin ulit natin ito. Kapag tapos na natin pirituhin ng bahagya ang mga atay, huwag muna natin tatapon ng mantika dahil maaari pa natin itong gamitin panggisa ng bawang at sibuyas. Huwag din po natin masyadong pakaluto ang sibuyas. Yung half cook lang, okay na yun. Pagkaraan natin igisa ang ating mga onion rings, ay ugasan natin ang ating pan dahil panibagong mantika naman ang ating gagamitin. Ngayon magigisa tayo ng bawang at isusunod natin ng atay na bahagya natin pinirito kanina. Ilalagay natin ang mga iba pang sangkap gaya ng paminta, toyo, at suka. Pakuluin muna natin itong bahagya bago haluin. Dagdagan din natin ang tubig para hindi agad matuyo ang sabaw habang pinapakuluan. Mas maigi kung ating tatakpan para mas lalong manuot ang lasa sa atay ng baboy na ating linuluto. Five minutes later. At makalipas ang 5 minuto, maaari ulit natin itong timplahan ng naaayon sa ating panlasa. Kapag medyo natutuyo na yung sabaw, pwede na nating ilagay
ang ating onion rings na ginisa kanina. Ayan na, luto na ang ating bistek na atay ng baboy. Sa murang halaga, makakakain ka ng masarap. Salamat po sa panonood. Sana nagustuhan nyo ang aming video. At kung nagluto rin kayo ng bistek na atay ng baboy, ay comment nyo po sa baba kung masarap din ang kinlabasan.